Maraming salamat sa inyo, Lingayen, Pangasinan. Amazing kayo. Sobrang amazing nyo. Okay, we're down for our last song. This is the song that our gonna see singing lastly, because this is our last song. For all the dehydrated people of Pangasinan, Lingayen, ladies and gentlemen, thirsty, thanks. Ako'y gagaan, maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan, lumilihan ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapagaling, ang puso'y napapadaling, labing suyuin ka, o aking giliw ako'y iyo. Kahit pa ang madaling suot, mapagod at tuwigan ang uot, di ako ito. Ikaw ang tutulog, mawala man ang anino ko, nandito ka o ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ikaw, sayong sayaw, bakit ikaw? Bibitaw, sayong sayo, laging ikaw. Ako'y bibigyan na ako, halika rito, dito ka sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Go ahead. If you know, you go in 3, 2, 1. Bakit uhaw sa'yong sayo? Bakit ikaw di bibitaw? Sa'yong sayo, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, ilo ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw. Ano? Uhaw! Ha? Uhaw! Lasa! Okay, like this. This is what we call the jumping jumping. If you guys wanna jump, you jump. Lahat ng di tatalon, magkakapigsa sa may singit sa salo. Oh! In 3, 2, 1, 1, 2, bakit uhaw? Sasayaw! Bakit ikaw? Binibitaw! Say
Ako'y ginigalaw, halika dito, dito ka lang sa tabi ko. Panalo! Alalo. Hello guys! What's up? What's up? What's up? Are you drunk? Yep, it is me, Panalo in the house. Alalo. Wala nang masabi. Shout to the whole world! Panalo! Alalo. So, tonight's video, syempre, nandito kami ngayon sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ang Kapitolyo ng Pangasinan. So, ano nila dito? Maraming ganap dito. May mga banda, may cosplay, then ano pa mga guys? Pagkain! May asawa na doon sa Tiklow. Wala akong asawa. May asawa na doon sa Tiklow. Babae. Yeah. Wala. So guys, abangan nyo. Tara, let's go. Samahan nyo kami. Malikot dito sa may Lingayen Baywalk. Pangasinan. Ang Kapitolyo ng Pangasinan. Let's go! Alalo! Bus pa na. Sige. Wow, grabe guys. Ang daming foods talaga. Grabe, ang hirap pumili. Kambal, saan tayo pupunta, Kambal? Ano pipilin natin? Milk tea. Milk tea? Kaya doon tayo, wala na dito. Oh, sure, tara. Kambal, saan banda? Sa bumagay. Baba guys, milk tea. No. Ano ba yung usapan niyo? Ano ba yung gusto niyo? Milk tea. Wala pa. Doon, ano tayo doon? Tara, let's go. Ay, sabihin na lang natin. Wala daw eh. Ano yung milk tea? Ay, sabihin natin. Ano yung wala pa. Tanungin natin. Kaya hello guys, ayun, sa wakas nakapili na kami ng aming drinks. Ang napili namin is ito. Buko juice, then ano ba tawag dito? Buko shake, sorry for that. Then saka isang mango shake dito. So yung mga bili dito mura lang, swak sa budget, kaya pang masa. Kaya let's go, kaya tayo, food trip muna tayo guys. Hello guys! What's up? Wala na daw kami ng Nako, tingin tayo ng kakainan muna rito. Gutom na yung mga kids kaya kain muna tayo. Tara, samahan nyo kami kumain. Let's go! Ano yung namin pusit? Naku, sarap ng amin na. Ay, alam ko pusit na kapatid. Sorry, sorry. Sarap ko grabe. Sarap kumain dito guys. Ano yung unli ninyo? Panalo! Chicken or Barbecue. Rice po, try nyo lang po sir, drinks po. Grabe mga guys, ang hirap mamili ng foods dito. Ang daming pagkain kasi. Saka dito sa may 150, only rice po. Lingayen Baywalk, lahat dito only rice. Grabe, only lahat, only. Eto guys, oh. Ayan, oh.
Ang daming chicken dito. Saka beef, sarap kumain. Grabe. Doon 99 lang. Tara, hanap pa tayo ulit. Let's go. Sige, sa dulo try natin, baka meron. Kalahati. Oh, grabe, dami isaw dito, nakakamiss. Look guys, daming isaw dito, grabe. Ayan oh. Okay na po. Grabe, ang sarap kumain dito, ang daming choices. Araw na, wala dito. Oh, so paano? Yung may shawarma. Hey, what's up? Ito, nakapili na kami sa wakas. Grabe. So, ito yung napili namin kainan. Ito po, I love sisig. Wow, grabe. Ang dami. Food, ayan, no? Yeah. 250 man. Later. Grabe, ang dami nila iniihaw dito. Ang sarap kumain. Wala na naman diet. Let's go, guys. Chibog muna tayo. Let's go. Tara, hanap tayo ng lamesa kung saan pwede may lamesa rito. Grabe talaga. Ayun, hanap tayo ng table natin. We hope na mayroon. Ito, meron na. Let's go. Oh. Grabe, ang daming tao dito. Sarap kumain, grabe. This is it. Ulam-ulam diet. Wow! Kainan na to. Paano guys? Kain muna tayo. Let's go! May ambisyon sila diba? What's up? Grabe rito. May free soup, unlimited rice, saka masarap kumain dito, grabe. So ito yung soup nila, ayan no. Wow, so unlimited din to, di ba? So tara, kumuha tayo ng soup natin para mas panalo. Let's go. Ma'am, magkano yung price na ganito? Magkano po yung ganitong price, yung unli na lahat? Ito po, 125. Yung hita and picho, 149. Wow. Yes po. Grabe. Sulit na, sir. So hello guys, sulit kumain dito, bali 140 saka 130 each. Wow, okay. Shoutout nga pala sa may-ari. Bacolod Chicken, mamaya pipictures natin yung kanilang name sa may bar nila, kaya sa may kainan dito. So napakasulit guys, mura na. May drinks, may sabaw, may only rice. So saan ka pa? Only sabaw mo din. So come on, let's go. Eat tayo. Hello, what's up? Grabe yung nakainan namin dito. Lahat unlimited. Lahat unli. Unli sabaw, unli rice, pero lang yung karne. Saka dito may kasama na siyang soft drinks. Grabe. Magkano isa? 145? How much? 125. 145 each. So grabe. Sorry, 135. 135, unli rice, unli sabaw. 125. 125, depende rin pala sa orderin mo mga boss. Come on, let's see. Grabe, ang saya nito. Panalo! Pasado alas 12 na, walang pa rin ang matanda. Diretso paningin sa kurma.
sa kanto, kung saan na iniwan na panto. Kasungo sa pag-ibok, sakit na marinig mo kanyang binanggit. Mga maalam niya, umakagupit salita lang naman, pero ba't ang sakit mundo mo'y huminto sa pag-ikot. Sandali, sandali, ba't ganito ang sinakit? Tanong mo sa sarili habang siya'y papalayo, naiwan kang nagugulo. See you over there on the internet, comparing all the girls who are killing it. But we figured you out, we all know now. We all got crowds, you need to calm down. Let me see your hands, you need to calm down. It's so loud. It's like, oh. Inubos mo na, Diyos mo, what? Hindi. Swerte yung babae, yung binigay ng sombrero. Kaya nga, what's up guys? Ayan, tapos na kaming manood ng Ano yung bilangan? concert dito sa Lingayen, Kapitolyo ng Pangasinan. So guys, ano masasabi nyo guys? Panalo! Kasi na dito yung ano natin. Taylor Swift. Si Taylor, Taylor Swift pambansang Taylor Swift na panood namin sa Kasambandang Dilaw. Of course, dito na natatapusan ang aming video. Ang lagi nasasabi ng Panalo! Panalo! Panalo!